Hi guys! Welcome back to my channel. For today's vlog, magluluto tayo ngayon ng crispy breaded pork chop. Ang mga ingredients na lulutuin natin ngayon ay pork chop, vinegar, soy sauce, breadcrumbs, itlog, asin, bawang, paminta, at seasoning. Imamarinate muna natin ang pork chop. Sa isang bowl, ipagsasama-samahin natin ang bawang, paminta, asin, toyo, at suka. Lagyan natin ng kaunting seasoning. Ilagay natin ang pork chop. Ibababad lang natin to sa loob ng 2 minutes. After 2 minutes, i-coat na natin ang ating pork chop. Ngayon, ready na nating iprito ang pork chop.
Okay, ready na ang ating crispy breaded pork chop. Itry na ang recipe ito para sa masarap na tanghalian. Don't forget to subscribe at i-on ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. I-like at i-share na rin. Let's eat and happy cook!